Magandang araw mga kabahay, ako po si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng matcha cloud cake. Ito po ang mga kailangan nating sangkap. 100 grams cake flour, 6 whole eggs, 100 grams butter, 100 grams milk, at 100 grams white sugar. Paghiwalayin po muna natin ang egg yolk sa egg white. Dahan-dahan lang po para hindi mabasag yung egg yolk kasi medyo nahirapan po ako dito. Mas madali po kung palalamigin nyo muna ng saglit sa ref ang itlog. Saka nyo po paghiwalayin, hindi po kasi basta-basta nababasag ang egg yolk kapag medyo malamig. Sa isang maliit na kaserola, tunawin lang po natin ang butter sa milk. Bantayan nyo po maigi kasi ito pong akin, medyo nakalimutan ko lang ng saglit. Kaya medyo parang naluto yung ating milk. Ang gawin nyo po, painitin nyo lang sa mahinang apoy at pag nakikita nyo na nagme-melt na ng konti ang butter, i-off nyo na po ang kalan nyo. At pagkatapos, ibuhos na po natin sa ating cake flour. Haluin nyo lang po hanggang sa mag-blend yung flour sa milk. At ilagay na rin po ang egg yolk. Hatiin nyo po sa dalawang parte ang paglalagay habang hinahalo para po hindi maluto yung egg yolk natin kasi medyo mainit pa po ng konti ang ating milk nung inilagay ko. Halo-haluin nyo lang po at iset aside po muna natin. Para naman po sa ating meringue, i-beat lang po natin ang egg white gamit ang hand mixer hanggang maging foamy at ilagay ng dahan-dahan ang sugar. I-beat lang po sa high speed hanggang sa maging stiff peak ang ating egg whites. At pagkatapos, ilagay na po natin yung mixture na ginawa natin kanina. Hatiin nyo lang din po ang paglalagay at dahan-dahan nyo lang po i-fold o haluin. Iwasan nyo po na ma-overmix para hindi po ma-deflate ang ating cake pagkaluto. Ilagay na po natin sa pan na gagamitin natin na nilagyan ng parchment paper ang ilalim at buong paligid. 8x4 po ang size na gamit ko. Bain-marie method po ang gagawin natin na pagluluto dito. Ilagay nyo lang po yung pan na ginamit natin sa isa pang mas malaking baking pan at lagyan natin ng mainit na tubig. At i-bake na po natin sa preheated oven 300 degrees Fahrenheit ng 45 to 50 minutes. Wait lang po mga kabahay, kung bago ka pa lang po sa channel ko, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-subscribe at mag-comment. At pindutin mo na rin po ang notification bell para updated ka sa mga new video ko. Para naman po sa ating matcha chocolate ganache, nagmelt lang ako ng 150 to 200 grams ng matcha chocolate flavor. Yung paglalagay po ng all-purpose cream, depende na po yan sa inyo kung gaano karani yung ganache na gagawin nyo. At pwede rin po kayo magdagdag ng chocolate kung gusto nyo po na mas makapal yung frosting ng ating cake. At i-frost na po natin sa ating cake at pagkatapos lagyan na rin po natin ng roasted almond slice sa ibabaw. Mga kabahay, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe and hit the notification bell. Maraming salamat po!